guys, hindi muna tayo mag-vlog ng mga herbals dahil mag-pintura sa aking craft room. Ayan, yung tinanggal lahat na kasi nasisira yung ano niya. Yan ang mga gamit ko. Yan, tinanggal lahat. Nasa labas yung mga gamit ko ngayon nasa sala. Ayan, pipinturahan ni Manong Printer yung aking craft room. Paliit lang yung craft room ko guys, no? Ayan. Sobrang liit lang niya. Yan, mag-ano tayo sa ating craft room. Kaya hindi muna tayo gumawa ng mga herbals. Ayan. Kasi nasisira yung mga paint niya. Ayan. Kukulayan ko siya ng bag. Ayan. Si Manong Printer ay gumagawa ng kulay ngayon. Na gusto kong kulay. Ayan, may aircon pa tayo guys. Ayan, di ba? Na puro siya ano guys, no? Ayan. Meron siya talagang silver tape. Ayan, ilalagyan siya ng mahirapan si Manong tanggalin ito. Ayan. At mapapag-arrange na rin sa aking craft room guys. Para medyo maganda din siya, no? Pinaturahan mo yung ceiling namin. Puti yung ginamit. Hindi kayo patang na eh. Ayan yung kulay na pili ko sa aking craft room. Hindi kayo patang na eh. Yan yung nagustuhan ko para maaliwanas sa mata guys. Yan guys, yung kulay na patapos na siya, nalagyan na siya ng first layer. Patanda niya. Ayun guys, natapos na yung aking craft room wall paint. Ayan, natapos na siya. So, ang gagawin na lang natin guys is i-arrange yung mga gamit ko. Ngayon ay nasa labas siya. Ayan. Yung mga headbands ko, tsaka yung mga beads, at tsaka yung mga ribbon ko is nasa sala. Ayan, di ba nagkalat? So, yan guys. Yung plano ko is yung imamatch ko dito na cupboard is white na color. Kasi may white table na kasi ako. Kasi yung brother-in-law ko naman, bibigyan niya ako ng cupboard. Kasi meron siya na magandang cupboard at ibibigay niya daw sa akin. Kaya, pipinturahan ko siya ng white para magandang tingnan kasi brown kasi yung cupboard. Kaya white yung yung ipipaint ko para ma-match talaga siya sa aking wall paint. Ayan, di ba? Bubble glow yung wall paint ko. At
ito yung napili ko, di ba maganda yung kulay niya, nakamaliwa na sa mata. Pag mag-vlog tayo is clear yung ano, di ba? So, meron din kasi ito yung ano, yung yellow, na light yellow, tsaka baby pink, kaya ito na lang yung pinili ko. At yan nga guys, ang dami ko pang i-arrange. Kaya hindi muna tayo mag DIY vlog ng mga hair bows. Ayan, kasi ang dami ko pang lilinisin. Pa ako, floor polish. Ayan, di ba? Kasi ang daming mga dumi, kailangan ko pa siyang i-ano. Ayan. Tsaka ito naman guys, yung wall na to, dito ko siya ilalagay yung mga display ko, yung mga hair bow display, mga headbands. Kasi bibilhan ako ng asawa ko ng yung wall grid, yung isasabit dito sa wall para may organizer ka ng yung mga headband tsaka hair bow. Ayan, yung lalagyan ng T-hooks para malinis yung ating room, di ba? Ito, malaki kasi sa space hanggang dulo doon. Meron doon. Ayan. Kasi dito namang area na to is dito ako nagtatahi. Ayan, di ba? Malapit kasi sa wall plug. Ayan. Dito ako nagtatahi at dito naman bandang ito, dito ako nag-vlog guys. Dito ang area na to. Dito ako gumagawa ng mga hair bow kasi yung yung lighting niya pag daytime. Meron siyang lighting sa daytime. Hindi ko na kailangan ng ilaw. Kasi may ilaw na siya yung malapit kasi sa bintana. Ayan. Mas maganda kasi pag malapit ka sa bintana mag-vlog. Kasi malinaw yung yung kuha. Ayan lang guys, no? Yung mga ko. I-arrange ko na kasi madami kasi ako mga gamit na kailangan kong i-arrange. Ito naman yung yung door, yung pintuan. Ito, sinarado ko na lang siya kasi nga ito papunta sa room ng aking anak. At hindi ko siya i-open kasi nandun yung kwarto ng aking anak. At ito naman yung isang door na papunta sa aming berenda. At ito naman yung isang door is papunta sa aming sala. Diba sa isang room, may 3 pintuan. Kaya isa na yung bintana meron. Lalagyan ko siya ng cortina. And ako lang din yung magtatahi sa cortina guys kasi mahal dito magtatahi ng cortina. So, medyo matagal-tagal pa tayo makapag-upload ng mga hair bows na gagawin natin guys na makapag-tutorial ng hair bows kasi madami pa kung kailangan na diba? So yan lang na guys sa ating video for today. So thank you for watching and don't forget to subscribe, like, and share and pakiclick na rin yung bell button para ma-update kayo sa aking mga video na bagong nagagawin guys na i-upload sa aking YouTube channel. So yan. So see you in my next vlog guys.